Hello everyone, good morning. Nandito na naman po tayo sa Believer's Breakfast with BFDV. So, I'm sure notice nyo po, wala po tayo yesterday. Yes, because it's Sunday. Pag Sunday po, medyo focus po tayo sa mga church activities. And in our case, medyo mas mahirap po because early morning po ang amin pong service sa Santa Mesa. Kahit nasaan po ako, tinatry ko po makipag-communicate po sa kanila. And aside from that, I am preaching 4 times every Sunday po. Average po yan. So anyway, ang importante po ngayon, makapagtuloy-tuloy po tayo sa pag-aaral. At ating pong bigyang pansin ngayon ang Genesis chapter 4. At ang Genesis chapter 4 is about the story of Cain and Abel. Nais ko pong magbahagi sa inyo ng lesson patungkol po sa story ng magkapatid na ito. Sila po ang first siblings. At dito po natin makikita ang unang pagpatay, the first murder. But before we proceed, allow me first to somehow give attention doon po sa mga ilang sinasabi po ng mga Bible critics at saka yung pong mga komentaryo po ng mga pilosopo, na ang sabi nila, bukod daw kay Adam and Eve, may mga nilikha pa ang Diyos sapagkat saan daw nakakuha ng napangasawa si Cain. Yan po ang simpleng pinagbatayan po nila. Well, if we will just sincerely study the Word of God, I believe we will easily find the answer. Like here in our sharing. Tingnan niyo po sa verses 1 and 3. 1, 2, and 3. Dito po makikita na natin ang sagot doon eh. Okay, verse number 1. And Adam knew Eve, his wife, and she conceived, and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord. In verse number 2, and she again bare his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep, and Cain was a tiller of the ground. In verse number 3, ito po ang pwede natin pagkunan ng sagot sa mga ganong klase ng tanong. And in process of time, it came to pass. Ito po'y nagbibigay ng idea na matapos po na maipanganak si Abel at saka po si Cain, maliwanag po na lumipas daw po ang panahon. It is just that ang chapter 4 po, mas nagdwell at nag-focus sa story po ni Cain at ni Abel. Pero it doesn't mean na sila lang po ang mga naging anak po ni Adam and Eve. Ang sabi po, and in process of time, it came to pass. Marami po pwedeng maganap. Mahirap naman po mag-imbento tayo ng kwento. Ngayon po, ang punto lang po, sinasabing saan nakakuha ng napangasawa po si Cain. At ang sabi raw po ng verse number 17, and Cain knew his wife and she conceived. Pareho din po ng idea. Hindi po ito nangangahulugan na sa land of Nod, doon lang po niya nakita at nakilala yung kanyang napangasawa. No, because the idea is the same. Yung gamit po pareho. And Adam knew Eve, his wife, and she conceived. And Cain knew his wife, and she conceived. So pareho po ang idea. May kinalaman po ito sa sexual intercourse. Kaya palagay ko po, yun lang po ang simpleng sagot po doon. Naniniwala po ako na galing pa rin po kay Adam and Eve ang napangasawa po ni Cain. Sapagkat yun po ang hindi na binanggit na detalye ng storya. Pero yung pong sinabing, and in process of time it came to pass, malinaw na malinaw po yon. Okay, proceed na po tayo sa main lesson natin about Cain and Abel. Unang magandang makita po natin sa unang magkapatid na ito ay ang kanila pong occupation, their occupation. Nilinaw po ng verses 1 and 2. Si Abel daw po, keeper of sheep. Si Cain, tiller of the ground. So, yung isa po may kinalaman sa farming, at yung isa po ay tagapag-alaga ng tupa. Yan po ang kanilang occupation. Pangalawa pong pinansin dito sa storya at binigyan ng tinatawag nating paglalahad ay yung pong kanilang offerings. Their offerings. Itong si Cain po, naghandog po, nag-offer po ng mga bunga ng kanyang pananim. Samantalang ito naman pong si Abel, nag-offer po nung firstling of his flock. So, dito po, makikita nyo na both of them nag-offer. Pero ang sentro po natin, yung pangatlo, the outcome. Pareho po silang nag-offer, pero hindi po pareho ang outcome. Ang sabi po ng Biblia, yung offer daw po ni Abel at si Abel, tinanggap po ng Panginoon. In fact, the Lord commended him. Pero si Cain, ang sabi po ng Bible, yung offer niya at siya rejected po. I'm sure may reason po kung bakit ganon. Alam niyo po sa nangyaring ito na nagalit po itong si Cain
At ang nangyari po, di ba, dito naganap ang first murder. Pinatay po niya ang kanyang kapatid. Pero gusto ko po na magkaroon tayo ng idea what is wrong. Bakit po tinanggihan ng Diyos ang offer nito pong si Cain at ang offer po ni Abel ang kanyang tinanggap? Ang sabi ng Diyos kay Cain, at dito ko kumuha ng idea, ang sabi po niya, "Why art thou wroth? And why is thy countenance fallen? If thou doest well, shalt thou not be accepted?" Okay? If thou doest not well, sin lieth at the door. Pansinin niyo po yung gamit ng salita, kung gumawa ka ng tama. Meaning, in the sight of God, mali po yung ginawa po ni Cain. Mahirap naman pong sabihin ng Diyos na mali yung ginawa po ni Cain kung wala pong malinaw na instruction ang Panginoon sa kanya. So ano po ngayon ang lesson natin dito? Ang lesson po natin dito, hindi po tayo basta-basta mag-o-offer ng kung ano lang po yung gusto nating i-offer sa Diyos. I believe it is very important for all of us to consider the instruction of God, the Word of God, the will of God, and the ways of God. Kung ano po yung kalooban ng Diyos. Kaya tayo po ngayon, ito ang po pwede nating matutunan. Marami po mga example sa Bible. Kung maglilingkod ka sa Diyos, kailangan tiyakin mo acceptable yung service mo. Like in Romans chapter 12, di po ba? Ang sabi po ng Romans chapter 12, "I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God." So dito po, binibigyan na tayo ng idea na may katanggap-tanggap at hindi katanggap-tanggap. Si Abel po, maliwanag. Ang sabi po ng Bible, in fact, even in Hebrews chapter 12, o chapter 11 rather, hindi ba maliwanag po, nakasama siya doon sa mga men and women of faith? Halos pang-apat po yata siya, basta naka-line up po siya. At ang sabi sa Hebrews chapter 11, kung hindi po tayo nagkakamali sa verse number 4, "And Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain." At ang diin po dito, by faith. By faith, Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain. So, meron pong excellent sacrifice na ikinonsider ng Panginoon. Ito ang dapat concern po natin sa lesson ng kanilang buhay. Ang pinalalabas po ng ating pong pinag-aaralan, hindi lahat ng offer katanggap-tanggap sa Diyos. So, we need to make sure na ang ating pong iaalay sa Diyos ay ayon sa Kanya pong kalooban para po sa bawat isa sa atin. Huwag po natin masyadong abusuhin po yung magbigay ayon sa pasya ng puso. Hindi po mali yun. It is good na magbibigay po tayo ayon sa ipinasya ng puso. Pero magandang i-consider po natin na pinag-uusapan po dito yung klase ng tamang puso. At ang puso pong tama, hindi po kukontra sa kung ano po ang naituro at sinasabi ng Diyos na dapat ini-offer natin sa Kanya. So I hope and I pray na ito po ay muling nagdagdag ng kaalaman sa bawat isa po sa atin. At lalo tayong maging concerned po ngayon at maging cautious at the same time. Na tayo po ay gumawa ayon sa paraan ng Diyos, na tayo po ay maglingkod ayon sa paraan ng Diyos, na tayo po ay mag-offer ayon sa salita at kalooban ng Diyos. Nawa, natuto po tayong muli sa isang simpleng almusal na ito mula po sa salita ng Panginoon. Ito pong muli ang inyong lingkod, Evangelist Freddy Vega. Thank you so much and please continue to like, follow, and subscribe. Ano po? Ang ating pong YouTube channel, BFDV at LWBC. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.